Makinis na balat, kapansin-pansin na hindi mamahalin. Rice flour, 2 tablespoon, maganda ito para sa balat natin. Heto nga yung giniling na bigas. Mabilisan nagbibigay po ito para sa balat natin na makinis at kapansin-pansin lalo sa ating balat. Kasama na rin ng milk, heto'y napakaganda sa balat natin na mas pinoprotektahan, makinis at malambot. Na nagbibigay exfoliating, anti-aging at yaman nito sa mineral na mas pinoprotektahan ng balat lalo sa collagen production. Dahil mas kakailanganin natin itong mag-retain ng hydration lalo sa balat ng makinis at malambot na kutis. At heto'y napakasimple, parang naliligo ka rin talaga sa gatas. Natural bleaching agent na rin to. 2 tablespoon po ang nilagay kong milk. Dahil sa lactic acid na dala ng gatas, tumutulong mag-exfoliate, brighter at smoother complexion. Higit sa lahat, ini-improve nito ang skin texture. At habang hinahalo ko nga siya, perfect na yung texture na kailangan natin kasama ng 1 teaspoon coconut oil. Siyang magbabalance dito sa mga sangkap na ginamit natin. Bukod pa dyan, mayaman ito sa lack of moisture. Iiwasan ang dry skin at mas pinoprotektahan nito ang balat natin. Bukod pa dyan, napakaganda nito both po for dry and oily skin. Best natural skincare for pimples and dark spot. I-apply lamang sa balat. 15 to 20 minutes, ibabad. 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Thanks for watching, guys!